Sa una, nandoy tag sakyanan. Itong sa una papagyo ko yung motor. Itong nana ko yung motor. Tingko arang-arang nana ko yung motor. Yan. Kanang nandoy ko kay sakyanan, pero nga ni nandoy sakyanan. Siko ingon, dugaya na ko. Hindi gyapon wa man gyapon na tinuod murag isura ka puton sa sakyanan. Karon nga nana ko yung sakyanan karon ko ka-realize. Dili pwede na kay sakyanan okay capacity to pay. Kung bisan pag na kay capacity to pay gasolina kada bigamito ni mo sakyanan di pa ni mo dagan o gasolina, so kinalang ka gasolina andam ba ka mo gasolina na ba kay ka gasolina. So kani isa at least kung nara ko sa Lapu-Lapu dalawa sa syudad 300 na, mga 300 tuyok sa Lapu-Lapu. Kung iwan ang gamiton kada adlaw na po kaadlaw nga 300 is 3,000. So sa kabuwan 9,000 gasolina. Huwag pa nailabot sa maplatan ka, huwag pa nailabot sa car wash, huwag pa nailabot sa oil, may nga na gasolina na. So di niyo makuha ang unsay gusto nimo kung wala kay capacity. Di niyo makuha ang championship kung hindi ka ready. So kung nandoy ka o nindot na kinabuhi, kinalan imong naa kay capacity, nani mo ang capacity aron maka kuha ka na kinabuhi. Dili ra na pangandoyo ang damay mo galing haguan na nimo, ina mo abot lang. So ang ganano ka ng mga nidaog o kausan lahat, wala problema kausan lahat po yan naman kanin daog sa kinan magamit mo ka ito nila, kung na mo itong problema nila ako pa na nila ibalikan nila lang sa kinan, convert nila to cash, dili sa yun. Kung nagingo na kung sila nindot ang kinukuhi sa dato, wala mo pagpapili gastuhan na nila sa kinan rin niya itong isgutan na kapatan isgut o business kada buwan na may bayranan sa PIR, sa Pag-ibig, sa PhilHealth, sa SSS. Mas dagang ka trabahante, mas dagang ka bayron. Ngayon sila gikaltas mo na sa sweldo. No, SSS ang employer na siya gihatag nga sector manahan. Yes, gikuhaan og sweldo ang trabahante kay bayad siya sa SSS, pero astang employer na nagbayad. So dili na ang trabahante may kuhaan. So nagsildo pa siya, naghatag pa siya SSS, PhilHealth o Pag-ibig sa hawa siguro labot ang Pag-ibig, PhilHealth o SSS. Okay, so kana lang, bye bye.